sarap-sarap na yan. Maghapon, ano, sa hugis sa sobrang pagpapang yan. Yeah, sa pag-inom ito ma. Taba-tabaga, may mayong makaya baga ako sa pidang, mayong mabaga ako. Ayan. Sula ko kapag ako madali na abutan. Kaya, ganyan, kapag ako naaabutan. Terus, bigla ko lugan ako. Kapag ako lugan ako mga
magiging lukso.